Magandang araw sa lahat. Ayan, at magluto ulit tayo ngayon. Meron tayong ditong giniling na carrots. So ayan, pagsasamahin lang natin yung ating ingredients. At meron tayong hiniwa dito na sibuyas na dahon. At itong ating alamang. Meron tayong alamang na hipon. Maglagay tayo dito ng 2 itlog. At 1/4 na cornstarch. Pagsasamahin lang natin itong ating napakasarap na ulam at napakadali. Maglagay lang ko ng konting asin at paminta. At ang pinakamasarap dito is meron tayong malunggay. Hahaluan natin ang malunggay para mas lalong masustansya yung ating luto ngayon. So, bali hahaluin muna natin ito. Pwede naman kayong maglagay ng pampalasa. Dahil ako hindi ko muna siya lalagyan ng pampalasa dahil malasa na po yung ating alamang. Napakasarap na ulam at pwedeng pangbaon ito sa mga anak nyo. Ayan, at nahalo na nga natin ito. Ayan, magpainit na tayo dito ng mantika sa ating kawali. At mahina lang yung apoy. Pagkainit ng ating mantika, dahan-dahan lang natin ilagay yung ating marinated na alamang. So yan, kailangan mahina lang yung apoy para hindi agad masunog yung piniprito natin. So baliktarin lang natin. So mas masarap talaga ito dahil meron siyang malunggay. Nakakatakam na ulam at pwede mo lang itong papakin. Sausaw mo lang siya sa ketchup. Ayan, busog ka na. Ayan, at ilagay lang natin sa strainer para mawala yung kanyang mga mantika. Tapos sunod-sunod na lang natin prituhin. Kailangan mahina lang yung apoy para hindi agad masunog yung niluluto natin. Ang bango ng ating ukoy kung tawagin. Ukoy with malunggay. Masustansyang ulam. Simpleng ulam pero napakasarap. So ayan, baliktarin lang natin. Pinapapak ko lang ito dahil mas masarap siya papakin at isawsaw mo lang siya sa ketchup or tuyo mansi na may sili. Ayan, at nakagawa nga tayo dito ng 10 piraso. Pero kung gusto nyong ibenta ito, kailangan nyong liitan lang yung pagkaluto nyo para mas marami. So ito is pang kain lang sa bahay, pang ulam lang sa bahay. So ayan, ganyan kalaki. So kung ikaw ay hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin ang ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. At maraming salamat sa panonood. Kain po tayong lahat.